Hello mga kalabidabs and welcome to Alameda Resort, Hotel and Function Hall. This time, pupuntahan natin ang kilalang Disneyland ng Bicol, ang Alameda Resort Hotel and Function Hall. Ang Alameda Resort ay matatagpuan sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Isa sa dinarayo ngayong Pasko ang Alameda Resort Hotel and Function Hall dahil sa napakaganda nilang disenyo na mala Disneyland at makukulay na palamuti. Para ka na rin nakarating sa Disneyland dahil sa mala Disney Princess ang kanilang theme. Hello mga kalabros! Welcome to my channel for today's vlog. Andito po tayo sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, ang tinaguray ang Disneyland ng Bicol. Talagang napakaganda ng lugar na to mga kalabidabs dahil makikita mo ang iba't ibang kulay ng Christmas lights. Puntahan naman natin ang kanilang function hall. Napakaganda ng kanilang function hall mga kalabidabs at masasabi ko na para talaga akong nasa Disneyland. Ang kanilang function hall ay perfect sa lahat ng mga special occasions gaya ng wedding, birthdays at iba pa. Talagang mas magiging special ang inyong occasion dahil sa napakagandang disenyo ng kanilang function hall. Sobrang ganda ng mga makikita nyo dito mga kalabidabs. So, isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa Bicol, itong Alameda. Talaga namang napakaganda. Kaya kung makikita nyo po mga kalabidabs, mag-i-enjoy po kayo sa napakagandang place na ito dahil parang na po kayo dinala sa Disneyland. Next nating puntahan ang kanilang function hall extension area. So itong area naman yung kanilang extension, no? Ito yung extension ng kanilang hall area. So as you can see, napakaganda rin po ng kanilang extension area. So just in case po madami yung bisita, no, at hindi na magkasya dito sa pinaka-main hall, ito po ay pwede po nyo rentahan din. Sunod nating puntahan ang kanilang Don Lucio room. Sa pag-akyat mo pa lang, matatanaw mo na ang napakagandang view ng Alameda Resort Hotel and Function Hall. At sigurado ako mag-i-enjoy kayo na mag-picture-picture with your family and friends. Ang Don Lucio room ay good for 6 packs with dining room. So ito mga kalabidabs, ito yung place na to pala ay for family room. So kung gusto niyo po na mag-stay dito at for example, meron kayong special event, itong place na to na malab Disney Princess na room ay pwede po nyo i-rent, no? Pwede po kayo dito magpabook at talaga naman mai-enjoy nyo talaga para kayong nakatira sa room ng mga princess ng Disney. Sigurado ako mas mag-i-enjoy kayo sa pag-stay sa kanyang Don Lucio room dahil para na rin kayo natutulog sa mga Disney Princess na kwarto. Grabe, ang ganda talaga ng view dito mga kalabidabs. As you can see, talagang matatanong mo ang mga makukulay na palamuti at Christmas lights ng nasabing resort. Grabe, sobrang ganda at sigurado makakalimutan mo ang iyong problema.
So ito na mga kalabidabs, no, kasama ko ngayon ang nagmamayari of course ng napakagandang pasyalan dito sa Bicol, located din sa San Labua, Camarines Sur, dito sa Santo Domingo, no? Of course si Ma'am Dayan. So ano po ba yung mga makikita nila dito sa Alameda Resort and Hotel? Meron po kaming hotel, function hall, saka po swimming pool. Na newly open lang po yung swimming pool namin. 2 months ago pa lang po kami Ano ba yung until what time ba sila pupunta sila dito? Yung swimming pool po namin, saka hotel, open po sila 24 hours. 24 hours. Wala po kami closing sa hotel and sa resort. Pero po sa function hall po namin, kung mag-visit only, mag-visit lang, open po kami 6 a.m. to 10 p.m. So ito po, halimbawa from ano sila, itong panilaw nyo, until what time siya? 6 to 10. 6 p.m. to 10 p.m. Yan lang yung pailaw. So paano ba nabuo itong konsepto na parang Disneyland? Actually, 6 years ago na to. 6 years, meron na kaming building. Isang building pa lang. Yung function hall pa lang. Meron kasi kaming furniture shop. Yung function hall namin, supposedly, ano lang siya, parang anuan lang ng mga furniture, parang lalagyan lang. Parang display area. Parang pag may magpapagawa ng furniture, yung mga sample nandun. Tapos may nagsabi sa amin, ay magandaan niya itong gawin. Reception hall. Maliit lang kanyang mga gatherings, pwedaan niya dito. So ginawa namin function hall. Wala siyang itong harap na to, wala. Ano lang siya, plate lang siya. Yung harap niya, naisip na lang namin na gawing extension. Tapos ginawa namin ng design. So yung likod niya, wala na yan. Ito lang harap. So invite ko na po mami atin mo. Hello po sa mga viewers ni Sir. Yung mga taga-Albay po, especially sa mga taga-Albay and Sorsogon. Free po kayo mag-visit sa Alameda for the price of 50 pesos only po para po sa entrance. Yes po. Napakamura. So ano pang hinihintan nyo mga kalabdas, puntahan na natin ang Disneyland ng Bicol. Dito na po yan sa Alameda Hotel and Resort and Function Hall. Next naman nating puntahan ang kanilang pool area. So aside sa kanilang function hall, nakikita niyo po sa likod, mayroon din sila ditong pool area. So ito naman yung kanilang swimming pool. Napakaganda ng kanyang concept nun. Parang barko siya, tapos mayroong mga cottages din. Sobrang ganda and unique yung kanilang design. Kaya talagang mas mai-enjoy nyo ang inyong pag-swimming dahil sa napakaganda nilang pool area. Sunod naman nating puntahan ang kanilang airplane area. So ito mga kalabas, andito naman tayo sa sinasabi nilang airplane area. So ito po yung tutok ng pinakatutok ng building, no? Makikita niyo po dito para po kayo nasa loob ng aeroplano. So isa pa to sa talaga namang highlight o part of na pwede niyo pong puntahan dito po sa Alameda. Nakuha ang konseptong ito dahil ang asawa ng mismo may-ari ay isang piloto. Sunod nating puntahan ang kanilang billiard hall. So ito mga kalabadabs, aside po sa kanilang pool and airplane, ayan, kung mahilig din po kayo mag-billiard ala Efren Bata Reyes, mayroon din po sila ditong billiard hall. Na ito po yung mga, kung gusto niyo po mahilig kayo mag-billiard, 10 pesos per game, napakamura ng mga kalabadabs, mag-enjoy na po kayo yung mga mahilig. Fully aircon. Fully aircon. Yan si Kuya. Ayan, si Kuya. Siya ang in charge dito. Yung mga gusto mag-bilyar, ayan, aside sa gusto mag-swimming, at kung mahilig din kayo mag-bilyar, ayan, punta na po kayo dito sa Alameda Hotel and Resort na talaga namang kompleto na po ang ino-offer nila dito. At syempre, hindi mawawala ang kanilang canteen area. Dito, siguradong masasarap na pagkain ang kanilang mga ino-offer. Nag-enjoy ka na, busog ka pa. Kaya wala ka nang dapat hanapin pa dahil dito pa lang siguradong kumpleto na ang inyong pamamasyal. Sunod naman nating puntahan ang Doña Rosario Suite Room.
ito mga kalabas, andito rin tayo sa tinatawag nilang Doña Rosario. So ito din ay isa sa mga available rooms na offer nila dito sa Alamid. So as you can see, napakaganda rin ng kanilang rooms dito at perfect na po ito sa buong family. Isa rin ito talaga sa nagustuhan ko dito mga kalabidabs dahil napakaganda ng Doña Rosario Suite Room. So this one is the Mabel room. So as you can see, sobrang ganda. Wow. So if you love nature, yung parang green. Yan, this is the Mabel room. So ito naman si Jeffrey room. So dito, as you can see mga kalabidabs, iba naman yung atake dito, no? May pa-agila dito mga kalabidabs. So this is the Jeffrey room. So wow. Beautiful. So mayroon na rin dito yung comfort room. Nice. So ito yung aming room. So yung aming room, ang tawag dito ay Marie. So this is the Marie room. Yan. So very nature lover talaga tong ano nila, diba? So ito na, may pakabayo naman. This one, andito naman tayo sa Joker room. Ayan. So dito naman, napaka-minimal lang siya. So more on white lang and then simple gold curtain. So ito kay Joker room. And syempre, mayroon na rin ditong comfort room. So super linis. Ang cute ng kanilang comfort room. This, oh, wow. Yung kanilang Richie room. Wow. This is ang ganda. Ang ganda ng room. This is the Richie room. And ang ganda ng kanilang mga pamurals dyan. Napaka-nature lover. So may pa-bamboo din. And ayan. Wow. Beautiful. At in fairness, napakalinis na kanilang mga comfort rooms. So ito naman mga kalabidabs, yung kanilang terrace sa 3rd floor. So napakaganda rin dito. So kita nyo rin yung kanilang yan. Kung gusto nyo naman na mapapresko-presko, ayan. Ito yung kanilang terrace. So bago tayo matulog, enjoy muna natin ang pagtambay dito sa kanilang terrace. So ito mga kalablas, pauwi na tayo and again maraming salamat sa napakaganda accommodation. Dito lamang yan sa Alamid Resort Hotel and Function Hall. Of course kasama ang T-Fort South. Again maraming salamat and kung bago mo lang sa channel ko, huwag kalimutan mo subscribe at pindutin notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko. Also please to follow me on my other social media account. This is Mon James D, a vlogger and true lover. Bye! Thank you so much.